Yan ang huli. Apaw yung sinaya. Muntik na po yung sinaya. Oh, ilala tagbagoy oh. Dami no. Ang ilap ng talibago. Ang ilap. Nico.
Diyan sa ibaw. Balde. Yan na mga kanegnek, unang ahon namin. Ay, yung bulok yan. Unang ahon, wala nang yelo. Ayan na, sasali na namin. Ayan ang huli. Apaw yung sinaya. Muntik na po yung sinaya. No? Ilala, tagbagoy. Dami no. Ang ilap ng talibago. Ang ilap. Nico. Ano? Ang ilap ng talibago. Dahil ko nakakita, di ko mapahana taga Nico. Yung ngayon, pinahana ko kanina. Ano to? Angat mo tayo. May sugot kayo. May ano yan. Matalim yung pito niyan ha. Sid pa na natin. Ako. Putik kalahati oh. Ha? Ganyan lang yung ulo. Ito ang tunay na kalahati. Wala pa hilo. Yan, ganyan yung ulo kay Nico. Talagang. Ay, Ito yung nakakagat sa kuko ko yun. Diba eh? Kaya pala petay mo ng pagkapana no. Ha? Kaya pala petay mo no. Ganyan kalaki ulo kay Nico. Oh, then, meron ka na naman sarahan oh. May pinana ako lang surahan na hugot. Walang dyan din ang bumaon. Sawa na ako sa surahan. Susurahan na ako. Nasura na ako. Kalahating cooler na. Okay na ikot. Puno yan. Panlimas. Paglalagyan tubig. Then, yung kulay pula. Yung ano. Yung pang ano, tabo. Yung pang ano, tabo. Ito tayo. Baba no. Hindi ko ba mag-aaral dyan? Ano dyan may gitara? Tayo ano tayo? Ano? Tutugabog ka pa? Tutug pa tayo? Tubog. Para puno. Paumaga na. Tubog pa tayo hanggang umaga. Masarap po. Pag nailuhin yung ano, paliskis na ay. Quality. Tinapa na ako sa buwangan ay. Ay, ito. Wala ka na palang ganun. Ha? Wala ka na palang. Ang laki. Tambak na ano. Pati bisugo. Ito pinakambagin ito hulihin na. Kahit tutok na tutok. Alin? Nakawala pa nga na akin ah. Mabudak?
pinakamasarap. Meat mo. Sakit. Ano pa to? Ilang kilo pa yan? Sa akong maliliit.